Yun o, naglilinis yung sipag. Come on. Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. So for today's video, aalis tayo, labas tayo sa dito. Dadalhin natin yung sasakyan sa car wash shop. No? Papalinis natin yung sasakyan kasi halos 2 months na hindi sila nalinis since December kasi nga due to holidays, ang daming ginagawa. Tapos maulan din. So naisip ko, nung nakaraan, ipa-car wash siya. Tapos biglang umuulan. So sabi ko sa asawa ko, saka na lang natin ipa-car wash pag hindi na masyadong maulan. Kasi nga sayang naman yung ibabayan. Kaya ka naman namin maglinis ng sasakyan. Kaso, tinatamad kami. Tinatamad, oo. So, para makatikim naman ng konting linis, exterior tsaka interior ng sasakyan, na lang natin, dali na lang natin sa car wash today para para mas madali rin para sa atin. Okay? Sama kayo today, tapos tingnan natin kung ano yung mga susunod na ganap for later. Okay? By the way guys, if you like this video, please don't forget to click the like, subscribe, and the bell buttons for more upcoming videos. So, tapusin ko na tong coffee ko, then tara na. Okay? Let's go! Good morning. Ang sipag oh. Naglilinis ng dahon. Sipag. Say hi, Daddy. Hello! Yun o, naglilinis ng sipag. Let's go na guys! Alisan tayo. Punta tayong car wash. See you later! Let's go! Sundan natin si Daddy. Let's go! Ayan guys, tapos na yung car wash ng kay Daddy. Nice, malinis na.
matatapos na, malapit na. Yay! Tapos na yung din niya sa akin. Tapos na. Hi guys, we're home na. Ito na tayo magpa-car wash. Uwi na tayo. Uwi tayo sa home na. Cloudy. So, tapos na tayo magpa-car wash. Kanina, pauwi kami. Medyo it's kinda cloudy. I hope it will not rain later. Kasi it's gonna be ironic, diba? After your car wash, biglang ulan. So, sayang. But still, okay pa rin. Kasi ang habol ko talaga is yung cleaning interior ng sasakyan. Kasi tamad ako mag-vacuum right now. So, pina-car wash na lang natin. So, right now, sunod natin gagawin is gagawa tayo ng lunchtime. And yung gagawin ko today na ulam natin at pagkain natin is I'll post it as well on my next recipe on my next video. Okay? So, tara, gawa tayo ng pananghalian or lunch. Okay? The roti. Come on. Yes. Taste time. So, ayan guys. Sinarang matira dun sa niluto natin. May leftovers pa tayo para mamaya. Hi guys. So, ito. Yung leftover natin. O yung natira natin sa pagkain natin today. So, ito yung chicken curry. And also roti canai. So, if you wanna see the recipe of these two, please watch my next video na ito yung post ko. Gagawin ko siya na recipe sa video para masundan ninyo kung paano ko siya ginawa. Okay? So, that's all for today guys. I hope you like this video and thank you for watching. See you soon on my next video guys. Please don't forget to click the like, subscribe, and bell button for more upcoming videos. Okay? See you soon again guys. Bye-bye.